Gagawa tayo ng trending na banana pudding. And yes, gagawin din natin ang banana pudding drink. At syempre, gagawa tayo ng iba't ibang flavors ng drinks. Meron tayong matcha, caramel macchiato, blueberry, strawberry, Milo, mango graham, at ube flavor. At again, ang recipe natin ay madali lang gawin. Ayan, para sa pudding natin ay meron tayong kondensada. Ayan, isang can. Maglagay tayo ng tubig. Tapos, eto yung gagamitin natin. Ang instant leche flan na jelly mix. Ilagay natin yan dyan. Ayan. Tapos, i-mix natin ito ng mabuti. Pwede kang gumamit ng mixer para mas mabilis. Ayan na siya. So, maglagay nga pala tayo ng vanilla flavor. Ayan. And mix. Pagka-mix natin ay ilagay na muna natin sa chiller. Mga 2 hours para ito ay lumamig. Okay, next naman ay mag-whip tayo ng ating all-purpose cream. So, yung mga all-purpose cream natin ay chilled overnight. So, ilagay natin yan dito sa ating bowl. Okay, so ngayon ay i-whip natin ito until mag-double ang kanyang size. And eto na po siya. Kung pag-mix nyo, tapos pansin nyo na medyo runny pa siya, hindi pa siya ganito, pwede nyo ilagay na muna sa freezer for 5 to 10 minutes, tapos mix again, and then kung kulang pa, balik. Ganun lang. Lalo na kapag yung all-purpose cream nyo ay konting oras lang sa chiller. Yun na din ang ginagawa ko kapag hindi matagal sa chiller yung aking all-purpose cream. Inimix ko siya. Tapos, kahit nag-double na siya, pero yung texture niya talaga ay hindi pa ganito, inilalagay ko sa freezer. So, syempre, wag yung tagalan dahil mag-iiba ang texture niyan. 5 to 10 minutes sa freezer, tapos i-mixer mo. Kung hindi pa okay, hindi pa ganito yung texture, ibalik mo lang, tapos mix again. Ganun lang. Kung okay na din, okay na. Ayan. So, ngayon, ilagay natin yung ating pudding na mixture. So, eto yung pudding natin na mixture, ilagay na natin. I-add natin siya gradually lang, tapos i-mix natin. Ayan. Okay. Medyo nag-runny siya. Actually, pwede ka nang mag-assemble. Pero ako, gusto ko thick siya. So, ilalagay ko na muna sa freezer for 5 to 10 minutes. Okay, meron tayong slice dito na Lacatan na saging. So, mag-slice ka ng saging kapag mag-a-assemble ka na para maiwasan yung pangingitim or yung enzymatic na browning. Ganun kasi yung kapag yung saging, apple, mangga, avocado, kapag na-expose siya sa hangin, nangingitim. Ayan, medyo malapot na siya. So, mag-assemble na tayo. Ang gagamitin natin ay eggnog na cookies. So, ang ginagamit talaga, ang original ay nila na wafer. So, wala tayo nun. So, eto yung gagamitin natin. Para naman sa magiging lalagyan natin ay eto. So, may takip to. Pwede naman na kahit anong deep dish. Okay, so una maglagay tayo ng cream mixture. And then next ay maglagay tayo ng ating eggnog na cookies. Sorry, wala po akong plastic na gloves. Pero don't worry, malinis yung kamay natin. And then next ay maglagay tayo ng ating saging. Ayan. So, next ay maglagay tayo again ng another layer of our cream. And then, another layer ng ating eggnog.
And another layer ng saging. And then next, another layer ng cream. Tapos ay maglagay tayo ng topping na eggnog. So, maganda po yung mga crack-crack ng eggnog. Ayun. And ayan, eto na siya. So, ngayon ay ilagay natin sa chiller overnight para mag-set. Ayan, so eto na siya. Nag-set na. Eto ay overnight sa chiller. So, eto ay pwede mo nang iserve. Pero, meron pa tayong gagawin dahil may nag-trending or may nag-trending ngayon na drink na nagta-topping sila ng banana pudding. So, gawin natin yan ngayon. Okay, sa pag-serve naman ay mag-scoop tayo ng ating banana pudding. Wala akong ice cream scooper na yung bilog. Ito na lang. Tapos ay pwede ka maglagay ng crush na biscoff or graham crackers. Pero yes, masarap ang biscoff. Tapos ay maglagay tayo ng caramel sauce. Ayan. Oh. Okay, unang flavor, matcha. Dahil ang matcha talaga yung trending ngayon na flavor na may banana pudding. So, eto, meron tayong kondensada para sweetener natin. Tapos, paglagay tayo ng matcha. So, sa brandang matcha, hanap kayo ng masarap na klase. Lagyan tayo ng gatas. Kayo nang bahala kung gusto nyo full cream or fresh milk. Yan. Mix natin yan. Tapos, paglagay tayo ng yellow. Okay, next ay mag-topping tayo ng ating banana pudding. Tapos ay maglagay tayo ng crushed na graham crackers or crushed na biscoff. Tapos ay maglagay tayo ng caramel sauce. Okay, ayan. Next flavor ay caramel macchiato. Maglagay muna tayo ng caramel sauce sa baso. Tapos ay maglagay tayo ng kondensada. Instant coffee powder. Yes, instant yung gagamitin natin. Pero kung gusto nyo na brewed talaga, pwede naman. Tapos lagay tayo ng gatas. Mix na muna natin yan. Actually, pwede mo siyang i-mix sa separate na baso. And oo nga pala, maglalagay tayo ng caramel na syrup. Ayan. Maglagay tayo ng yellow. Ayan. Tapos ay maglagay na tayo ng ating banana pudding. And then, maglagay tayo ng extra na caramel sauce. Okay, next, Milo flavor. So, again, maglagay tayo ng kondensada. Ang ating Milo. Gatas. Mix na muna natin yan. Lagay tayo ng ice again. And then, banana pudding. Tapos, mag-topping lang tayo ng chocolate flakes or chopped na tsokolate. Next naman ay mango graham na flavor. So, again, kondensada. Tapos, paglagay tayo ng mango jam. Actually, dapat fresh na mangga yung gagamitin ko. Pero, wala akong fresh. So, eto na lang jam. Gatas. Mix natin. Maglagay tayo ng yellow. And then, maglagay tayo ng ating banana pudding. Maglagay tayo ng crush na graham crackers. Tapos, mag-topping tayo ng mango jam. Okay. Maganda sana kung fresh, no? Next flavor, blueberry. So, same. Maglagay muna tayo ng blueberry sa cup natin. Mag-walling tayo ng blueberry jam or blueberry filling, pie filling. Gatas. Okay. Mix na muna natin. And then next, yellow. Topping natin. Mas malagay tayo ng blueberry topping.
Okay, next flavor, strawberry. Again, maglagay tayo ng condensada. Jam yung gagamitin ko. Walling tayo. And lagay tayo ng strawberry jam. Ganon din gawin nyo pala sa blueberry ha, na flavor. Maglagay din kayo ng 1 to 2 tablespoon ng blueberry pie filling. And then next, yung ating gatas. Okay, para may kulay, maglagay tayo ng strawberry syrup. Oops. And, tapos i-mix natin yan. Lagay tayo ng yellow. Okay. Tapos, yung ating banana pudding. Yan. Tapos, mag-topping tayo ng strawberry jam. Next ay ube flavor. Mag-walling tayo ng ube. And then, ng ube, gatas. Kung may kang ube na syrup, pwede nyo nang gamitin. Yellow. Banana pudding. And then, ube topping. At ayan, eto na ang ating banana pudding. Ayan, so tikman na natin. Alin ba dito? Matagal na ako hindi nakainom ng Milo. So, Milo yung tikman natin. Ayan. So, unang tikman natin ay ang banana pudding. Ayan. Kasi pwede mo siyang iserve ng ganito lang. Oh. Kung gusto nila na banana pudding lang talaga. Ayan. So, tikman natin. Sarap. Okay, yung inilagay natin na Leche flan, na jelly mix, medyo nakukulangan ako. So, pwede yung dagdagan, pwede yung gawing 1.5 ng sachet or pwedeng dalawa. Pero kapag dalawa na yellow yung dating ng ating banana pudding. Pero kung makahanap kayo ng yung Jello na brand, pwedeng yun na. Pero eto, okay naman siya. Masarap. Creamy. Pero kung gusto yung gumawa talaga ng from scratch na custard pudding, may recipe din tayo niya. Actually, matagal na akong gumawa nito. Inspired dun sa famous na Magnolia na banana pudding. So, kung gusto nyo, ilalagay ko yung recipe link sa description box. So, ngayon naman ay tikman natin yung drink. So, imimix natin siya para mahalo talaga yung ginawa natin na banana pudding. So, tikman na natin. Bagay. Ayun, creamy na yung drink natin. Dahil dun sa ating pudding. Wow. Bagay siya ha. Ayan, so kung gusto niyo gumawa sa bahay, kayang-kaya. Kung may kape kayo or choco na drink, kung hindi Milo, okay lang. Kahit anong chocolate drink. And pwede din gumawa ng Oreo na drink. Oo, may Oreo pala ako. Hindi ako kagawa. Again, sa banana pudding, pwede na yung packaging ay yung paper cup. So, yes. Eto, alam nyo yung lasa niya, hindi matapang. Ang sarap niya. Hindi matapang talaga yung lasa niya. So, hindi siya sobrang tamis. And kung gusto nyo lagyan ibang flavor to, pwede. Honest, hindi matapang yung lasa niya, kaya pwede siya pang topping sa mga drinks. So, ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!